So mga ka-travelers, natakaroon din sa mga agoy, no? Asa rin ako ato din sa country fried chicken. So, manang, nas manang din, oh. Nas manang din. Muna ilang bandit. Ayun. Puntak pa rin. Okay. So, namin tayo ni Mama Adri. Wala sa mga kalaay ba? So, namin karoon din nakawami rin sa chicken. Chicken din mga apoy. Mao'y magampang sa bukong walay ibulan kung maugada na ang ibong Sa mga kata-blues, sa amin na mong bilik, nakawang mong bilik, nag-iligin ka lang, raw, makama doon sa mga okay na tayo nakawang na talagang bisan unsay mahitabo sayaw sa kalipay kay siya ang atuang gusto. Sayaw sa kalipay sa Ginoo. Akong amigo taga 20. Okay. Nice kayo, nice kini mo ang baligya ba, no? Gugma sa himaya sa Diyos, no? Mo'y pinakamaayong tambal, ang malipayong nakasing-kasing. Mo'y pinakamaayong tambal, ang masunod